Hi. Hi. It's 7:40, 7:50 na. And pauwi ngayon pa uwi si Tami. So, nilagay ko sa oven. Hindi pa ako kumain, guys. Yung niluto kong lamb the other day, 3 days na ito, guys. Ngayon pa namin kakainin yan. Pauwi na si Mr. Uy, no, pauwi na gid akong baby. Buti na lang meron akong rice. At then, meron si Taming salad makain. So, okay na. And then, bukas, baka lalabas ako. Mamili ako ng gulay, guys. Uy, pura man ako na ano, guys. Parang gusto kong kumain ng gulay. So, kaya sabi ko, naisip ko, ay, bukas. Well, actually, bukas is at trabaho si Tami. Alis ako, mag-grocery ako kasi palang meron naman kami mga pagkain, pero ang gulay talaga ang kailangan, guys. Pag walang gulay, parang kulang, guys. Salad din, si Tami, mahilig din yan sa salad. Maraming nagsasabi, kakain daw kami palagi ng karni. Guys, hindi man lahat ng oras finifilm ko, no, si Tami, mahilig yan salad. Yes, paminsan, kakain ako, wala talagang gulay. Kasi walang gulay, guys. So, kailangan ko talagang mag-grocery, bili ng gulay. At si Tami, na mahilig sa kamunggay na, guys, bumili siya ng kamunggay na tea, and then also yung powder para ilagay sa drinks. Kasi, marami talagang benefits ang kalamunggay. So, kaya kayong nasa Pilipinas, guys, kamunggay, kainin ninyo palagi kasi maraming maidudulot na kabutihan sa katawan ninyo. So, kaya nung umuwi ako ng Pilipinas, dismayado talaga ako kasi sabi ko sa kanila, dapat meron silang mga pananim na kalamunggay. Ay, sus, guys, mahihirapan pa man ako doon maghanap ng kamunggay, oy. Oh, you too. Hi. Hi. I miss you. I miss you. Do you want this inside or just leave it here? I'll take it. Leave it here? I'll take it. Why? It's getting hot. I want to sit up. It was late at night. I said, okay, but Late night. not late at night. Ah! Hi, little butt. Adoy, the butt. Okay, what do you want, love? Ah, Well, right now I need to give him something so I can go to bed. you want coffee? Yeah. Okay. Coffee it is. Sa mga nagsasabi na ginawa ako ni Mr. na parang katulong. Oy, guys, ito yung katulong na sobrang swerte. Hindi po na ginoo ko, guys. Parang ginawa ko na nga yung katulong si Mr. Parang baliktad dada yung mga iniisip ninyo. Hindi po ako ginawang katulong. Oy, as a wife, ganun man talaga yan. No? Pero parang ako yung nagbaliktad. Parang yun yung ginawa akong katulong. Nagtrabaho, para meron akong makain. Paminsan, most of the time talaga, magluluto. Yan siya, ganun. So, they are so excited, no, na makita yung dada nila because of the treats. Hi, love. All about this food. So lucky. Aguro jud. So yun po yung buhay ni Tami, no. Jesus. Aloy. Aguloy. Aloy. Yeah, and if you don't get it right away, then you pay extra when you do get it. It costs me $10 a month extra. Yeah, for the rest. Sooner than that. I do the dishes and you go back sit down. Da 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 do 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 do. I do the dishes and you can sit down. Do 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 do. So that you sit down because you want to clown. No, you call me I'm a clown. Huh? I put that over there. I wash because Roxy take it. Over here, Scarface. Leo. Sure, it's gonna be hot today. Is it supposed to rain today, you know? I don't know. It's gonna be stormy something. Is it? I'll come in and give you food in a minute. Good morning, guys. I don't think so. I told him I feed him. I feed him. He knows I'm not gonna not feed him. He just got to be squishy right now. Come on, come on, come on.
guys. Wa jud ko kabalo guys kung unsa akong buhaton karon. Gusto kong lalabas ba para mag tawag nito. Para mag ano ng mga gulay, bibili ba? Pero parang ayaw ko mang lumabas. Ay, hindi pa kasi ako tapos. Ang dami ko pang gawain sa ating tawag nito. Backyard, sa garden. Ang dami pa guys. Ang dami din ditong orange. Hindi ko na alam guys kung anong gagawin. Meron akong pinasidling ba na ampalaya. So, ngayon, tumubo yung ampalaya, guys. Ang nangyari, guys, na dahil nga over like 1 month, yung hindi kinaya ng, tumubo siya pero namatay din kasi hindi tinanim ni Tami. Hindi din kasi si Tami marunong magtanim-tanim, so kaya napabayaan. At sinidling ko siya dito sa loob ng bahay, kinabiran ko, and then pagtingin ni Tami, okay pa, and then pagdating ko dito, wala na. Namatay siya, kasi hindi kinaya. So, yun. Balik garden tayo dito guys para ito sa ating sitaw kasi nagsidling din ako ng sitaw. Yung kinakita ninyo yung old na patay na sitaw, kinip ko siya, nabuhay man siya guys. Ang bilis tumubo guys, akala ko wala nang ayo. Ayo na yung liso niya ba, yung buto niya, pero okay pala. So kaya yun, binilisan ko na dito guys kasi kailangan na natin siyang i-transfer mga 2 days from now na okay na yun. Meron akong tanong guys, bakit ang dami-dami po sa inyo? Hindi naman lahat, pero ang dami-dami po na nagsasabi na kailangan mong magtahanap ng trabaho. So na-curious ako, kahit yung ibang mga supporters ko, na-curious din kung bakit talagang kailangan magtrabaho or fino-force ninyo ako magtrabaho kasi pira, no? So yun lang yun. Kaya nga nag-asawa tayo ng AFAM guys, no? Para mamirahan daw, di ba? May magbagbas na naman sila. Kasi pinirahan ko si AFAM. Huwag na kasi kayong apektado guys kung bakit hindi ako nagtrabaho. Palagi ko naman sinasabi kay Mister, mag-stop na siyang magtrabaho. Ako na yung magtrabaho, vlogging at saka yung literal na trabaho, lalabas ako ng bahay. Pero guys, sanay man ako sa trabaho guys. Hindi naman ako ayaw magtrabaho. Gusto ko naman magtrabaho Pero talagang gusto man ni Tami, focus ako dito at sa bahay lang. So ngayon, andito tayo sa basement. Ang ginawa ko dito is, tignan natin ang freezer dito. Kasi nung wala ako, bili si Mister. At kailangan kong tignan kung anong meron dito. Ibaba muna natin itong ating blinds. No? And then, atin itong But anyway, so tignan natin kung anong andito sa freezer na binili ni Mister habang wala po tayo dito sa bahay. Oh my gulay. Maghanap tayo dito ng maluluto. Magluto po tayo. Parang hindi pa man lutuin natin yan. Last year din ito. Parang kailangan ko na silang lutuin. Hindi pa sila freezer burn. Pero ito, lutuin ko to. Ang lamb, gusto kong i-defrost. Gusto kong mayroon pa akong dilis. Meron din si Tami. Bumili din siya ng chicken hearts din. Lutuin ko tong chicken for the dog. Dalhin natin ito sa taas. Yung chicken na yan. Dalhin din natin yung steak na yan. Tignan natin kung anong meron dito. Uy, merong lamb. Aruroy. Ano pang binili ni Mr. Ay, wala, meron pa akong Ay, bukas ito guys. Ito yung lobster. Meron pang lobster. Bukas yan. Defrost natin yan. Ay. Yaon. Bukas yan defrost. Yan. Yan sila. Lobster, steak, chicken for the dog. So guys, marami pa dito sa ilalim, no. Ice cream. Ay, bahala na si Batman. So, lock muna na yan. Yun siya guys. Ito yung gawin natin. Dahan-dahan natin kainin itong ating steak. Ang ating mga nasa freezer, no? Defrost para bukas. Sa labas, sana ako ulan man guys. Gamitin ko sana yung grill na binili ni Tami sa akin na charcoal. Pero ulan at basa sa labas, pangit. Dapat talaga hindi siya sa aming porch. Doon siya talaga sa labas kasi mag-itim yung aming sa porch ceiling niya. So kaya dito tayo sa ating cast iron kasi magandang cast iron gamitin kapag mga ganito yung magluto-luto, steak. So yun. So itong steak is kinuha ko ang look din siya.
Kinuha ko para naman alam ko na luto talaga yung steak kasi ayaw ko yung steak na may pink. Masarap man siya guys, promise. Yung steak na may pink, na konting pink lang, masarap siya. At malalasahan mo talaga yung steak. Kapag overcook kasi siya, pag well done, ang mangyayari guys, yun, masarap pa rin siya, lalo na kapag juicy. Pero kapag very tough siya, yung wala masyadong fat, pangit guys, mura siya grabber. So, pero masarap pa rin, no? Sa mga mahiling ng well done. Ako, mahilig ako sa well done. Pero kailangan kong turuan itong sarili ko na tawag nito, kakain ng medium. Counting my rare, medium rare, no? Para hindi siya pangit. Yun siya. Yung season ko po sa kanya is hindi yung seasoning na diba may season ng steak, yung Kirkland. Ay. Ito yung gamitin natin. So,